Ay, sorry po. Hindi kaya original na pinag-ikot-ikutan ng mga guards ng provincial jail noong panahon. Tapos digdi ang recreation center man ka mga ini. Oh, so just imagine na kung may nag-aaway na mga gang, mga Sputnik, Oo. sinasaway nila dito. Yung mga nasa mga nasa corners, yung guardhouse. Guardhouses yan na preserve nila talaga. Oo. And even baga ini. Hindi mo yung kaputa. Wala naman ang audio. Anyway, yun. Ang ganda-ganda lang na ito isa sa mga initiative ni Governor Jesus Colel. Sa loob lang ng 3 years niya. 3 years. Ah, Grabe, it was all well planned. sana all talaga. Yeah. Welcome back, Liwat, sa pinakamagmang vlog sa Rincon Ada Camarines Sur. Inian! Si Jox! At si Madel! Ay, Ang ganda! na! The best ang Sorsogon, ang Sorsogon City! Sa totoo lang, nakakamiss ang arog kaini. Ta nag-pandemic baga, so mayong mga celebrations, mayong Tinagba Festival, mayo talagang festivals, all in all, magti 3 years na, no? Inyong magayon kapag gusto mong magbisita sa sarong lugar, kung nagsusunod ka sa mga protocols, mas mag-i-enjoy ka kasi wala kang aberya nga abutin, di ba? Yaon kami ngunyan, mga si Jock at si Madel, digdi sa Museo de Sorsogon. Dati ini, ma'am, na courthouse, dating provincial jail na saro ining building naka-preserve ini kumbaga saro ini sa heritage kan Sorsogon na Ayun nga ni. renovate ninda. As of today, sain kita. Kita. Thank you. Thank you. Sain ka na niyan, Jox? Wala pa. No, amo na di project mo kasunod. Amo na di project mo kasunod. Ilang galleries ito at ano-ano yung highlights ng galleries nila? We have 10 galleries po. So, chronological din ho siya from prehistoric era, Spanish, Revolusyon, pagpasok ng mga Amerikano, Commonwealth, pagpasok ng mga Hapon, at ang pagbangon ng Sorsogon, nandun na rin ho yung mga nakilalang Sorsogano nung panahon ng People Power. Si Gringo nasan yun? Oh, Gringo nasan? Ay, si Hiliego. Di ba naging DILG siya? Dorotan? Oh, si Sir! Naging mayor siya ng Irosin? Di ba ano siya ngayon? Active sa Galing Pook. Father niya siguro. Pero yung anak niya, active sa Galing Pook at naging mayor din ng Irosin. And then, yung pang-walong gallery is yung ekonomiya ng Sorsogon, kung saan na-highlight namin yung abaka, pili, coconut. Ang Philippine money, igwa talaga siyang abaka fiber. So, how are you going to determine whether it is original or not? Through that fiber. Kaya lang, since endangered na yung species, so, ang ginawa nila, pinalitan na nila ng high-tech na mga security features. Pero before, abaka fiber talaga. And then yung pandayan. Pandayan is yung paggawa ng mga Ano yung yes po, pandayan? ang traditional ho na paggawa ng ita. Ang Gallery 9 naman ho namin is yung isinusokase namin yung matagumpay na Guinness World Record attempt ng Sorsogon for the largest Filipino folk dance, which is yung Museo Sorsogon din po yung organizer ng event na yon. And then the last gallery, yung number 10, is yung Folk Pasyalan or the Ecotourism of Sorsogon na po. So ito, original to, bakal talaga, Bartolina to. Oh. Bye. See you sa Bulusan. Grabe. Na-preserve to? At imagine mo yung kwarto naman, ikukulong ka dito. Masisiraan ako ng ulo dito. Quarantine pa. Bartolina! Bartolina, Spain. Ay, hindi. Barcelona pala yun. Yung graffiti yung nalagay dito sa kaliwa, yung original. Original! Yes po. Ay, oo. Sputnik Gang! Yes po. So, gawa ng mga inmates ng 1958 na member ng Talaga? Sputnik Gang. The second floor naman po is the courthouse. So,
So nandun na yung original na Lady Justice na mural, na background ng judge during that time. Dito sa museo. Okay, ngayon ho kasi kung mapapansin ho ninyo, iilan lang yung objects na ipipresent namin, yung mga artifacts namin. So this is para hindi naman humabigla yung mga bisita natin. So unang ginawa namin is to introduce the story of the province. So later on, magdadagdag na ho kami ng mga objects to connect yung story dito sa mga tangible objects na natin. So from time to time, magdadagdag ho tayo ng exhibits, magpapalit ho tayo para buhay po yung museum. Hindi ho pwede na nung opening, ito yung exhibit, after 1 year, ganun pa rin siya. Gusto ko lang malaman kung saan galing yung funds. Kasi alam mo, it's really expensive to maintain a museum and, you know, mag-research and all that. Sino yung nag-support talaga ng museum? The idea is actually, ito yung tawag na yung brainchild of Governor Chis Escudero. Of course, tinulungan din ho kami ng National Historical Commission of the Philippines. And then, ang National Museum of the Philippines naman ay nagpapahiram sa amin ng mga objects which are originally found in the province. So, Pwede pala. yes Tapos, po. is that parang pinahiram lang. And then anytime they can... Yes po. For example, Retrieve it. we have some objects dito na 10 years yung contract namin sa National Museum. Okay. So, pero may mga qualifications or may mga standards din kami sinusunod such as yung conservation ng object, yung maintenance Oo, niya. grabe So, na, each no? gallery ho kasi, iba din yung humidity level, iba yung temperature level niya, iba din yung Oo, lux meter, kasi yung just like liwanag. this one, Depende diba? ho kung ano naka-exhibit. Diba? Ito, Yes, ho. ang hirap rin i-preserve. Totoo. Kung lahat talaga nagtutulungan at lahat talaga nandun yung puso, nangyayari talaga yun. Thank you. Yes po. Salamat Thank po. you for this ambush interview. Actually po, yung format talaga ng vlog namin ni Mayor Madel, si Jock at si Madel Vlog, ambush interview. Thank you, Sir Salamat po, John. salamat Thank you. po. Salamat po doon. Salamat po. Ang ganda-ganda lang na ito isa sa mga initiative ni Governor Governor Jesus Escudero. Chis. Sa loob lang ng 3 years niya. 3 years. Diba? Grabe, it was all well planned. Sana all talaga. Kaya lang alam mo, expensive talagang araw. Kaya hindi nakulaon na budget ang tipuhan kayo. Ang pag-research, tedious yan eh. Talagang you have to spend for that also and then you also have to defend that in the national history. Sarong pa namin palang inikan, sunod-sunod na adventure ni Mayor Madel Digdi sa Sorsogon. Abangan po dito ang iba pang mga adventure ni Digdi sa probinsya. Digdi sa nasa vlog na. Abangan po si Jokes na ilalaag ang mukha niya digdi sa museum. Pero duman sa sa kuweba. Pwede siya during Neanderthal stage. Grabe niyan, di man lang homo. Oo na nga yan. Digdi sa nasa vlog ni Mayor Madel ni Ann. Si Jokes. At si Madel. Please subscribe. See you next time. Thank you.